hindi kumpleto ang festival kung walang musika. At dito sa Ayat Festival, ang Drum and Lyre Competition ang nagsisilbing sentro ng masiglang tugtugan at marikit na himig. Ang aktibidad na ito ay sumasalamin sa talento at dedikasyon ng mga kabataang musikero ng Ayat Festival. Habang tumutugtog ang mga tambol, mararamdaman mo ang mga ritmo na umaalingaw-ngaw sa buong bayan. Ang lakas at tiyempo ng bawat hampas ay tila nagsasabi ng kwento ng kanilang bayan. Kasabay ng tambol ang melodikong tunog ng lyre na nagbibigay ng balanse sa musika. Isang perpektong kombinasyon ng lakas at lambing. Ang Drum and Lyre Competition ay higit pa sa mga instrumento at tunog. Isa sila sa nagbibigay buhay sa Ayat Festival. Ang kanilang musika ay sumasalamin sa diwa ng komunidad. Isang bayang nagkakaisa, nagmamahalan at ipinagmamalaki ang kanilang kultura. Ang bawat hampas ng tambol at bawat hila sa lyre ay isang paalala na ang natibidad ay buhay na buhay, puno ng kasaysayan at handang magbigay inspirasyon sa sinuman. Talaga namang makulay at masaya ang Grand Parade na nagpapakita ng talento at pagkakaisa ng mga Natividanians. Ngunit, hindi pa dyan nagtatapos ang ating paglalakbay sa Ayat Festival.